Ang nakaraan kung saan sinabi ng Grand Priest, isang kaluluwa ang nawala sa akin, ngunit nakakuha ako ng pagkakataon na hindi na muling darating. Hinawakan niya ang dibdib ni Goku, hinawakan ang pendant, at marahas itong hinugot parang hinahatak ang mismong puso ni Goku. Sumabog ang dugo ni Goku, at siya'y napasigaw, isang sigaw na yumanig sa katahimikan ng kalangitan. Isang sigaw na umabot sa buong mundo na para bang tumusok sa kaluluwa ng bawat nilalang. Bumagsak si Goku sa lupa, ganap na nagbalik sa kanyang normal na anyo, at halos mawala ng malay. Itinaas ng Grand Priest ang palawit na tila isang banal na kayamanan. Ito ang kalahati ng iyong kaluluwa, Goku, at kung wala ito, babagsak ang iyong katawan. Pagkatapos tumawa siya na parang baliw. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang sasabihin, may sumaksak na isang talim mula sa kanyang likod, tumagos palabas sa kanyang dibdib. Nagulat siya, nalaglag ang palawit mula sa kanyang kamay, bumagsak sa lupa. Sa gitna ng pagkabigla, si Vegeta iyon. Hawak ang talim ng enerhiya na ipinagkaloob sa kanya ng ama ni Zeno. Matapos ang pag-atake, sumigaw ang Grand Priest, isang sigaw na parang halimaw na muling nabuhay mula sa impyerno. Nabiyak ang talim, at isang malakas na pagsabog ang nagpalipad kay Vegeta palayo. Lumuhad ang Grand Priest, wasak ang kalahati ng kanyang katawan. Ngunit muli, lumitaw ang hiwa sa kanyang likod, bumukas na parang sugat na hindi kailanman maghihilom. Tumayo si Vegeta, mahigpit na nakakuyom ang kamao. Nakita niya ang hiwa ng malinaw, panggininto ang pagkakataon na maaaring hindi na muling dumating. Kumukulo sa galit si Vegeta. Ito na ang katapusan mo. Pagkatapos, pinakawalan niya ang isang nakakatakot na pagsabog ng enerhiya na yumanig sa buong mundo. Bumagsak ito sa Grand Priest na parang bundok ng purong liwanag. Umangat ang alikabok, nilamon ang buong paligid. Lumipas ang ilang segundo, tahimik. Ngunit, naroon pa rin ang Grand Priest. Nakaluhod, hindi bumagsak, hindi namatay. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo. At, ngumiti siya. Isang maikling tawa ang kumawala sa kanyang labi. Hindi na sapat ang iyong kapangyarihan, Vegeta. Ang lakas na kailangan upang wasakin ang aking ikalawang kaluluwa, matagal mo nang pinalampas ang pagkakataong iyon. Ang kanyang halakhak ay umalingaw-ngaw sa hangin, parang mga pako na ipinupukpok sa mga ugat, baliw at puno ng paghamak sa lahat ng nasa paligid. Sa kabilang dako, nakahandusay si Goku, hirap na huminga. Nilalamon ng sakit ang kanyang dibdib parang isang mabangis na halimaw. Pero bago ko ituloy, baka gusto nyo pa ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, salamat. At si Vegeta, tumayo sa pagitan nila. Hindi gumalaw. Tahimik. Nakapikit ang kanyang mga mata, nakayuko ang ulo, parang nilalabanan ang bawat iniisip sa kanyang isipan. Lumipas ang ilang segundo, isang buong minuto. Walang makaintindi kung ano ang nangyayari sa kanyang kalooban. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at humarap kay Goku, may tingin na hindi pa niya kailanman ipinakita. Iniunat niya ang kanyang kamay patungo sa dibdib ni Goku. At sumabog mula sa kanya ang isang maharlika at banal na enerhiya, dumadaloy kay Goku na parang tibok ng buhay. Napaigtad si Goku, nanlaki ang kanyang mga mata. Vegeta, ano ito? Ang katawan ko, ganap na gumaling. At ang pakiramdam na ito, ang lakas na ito. Huwag mong sabihing ibinigay mo ang kapangyarihan ng ama ni Zeno. Hindi sumagot si Vegeta. Nanatili siyang tahimik, nakapikit, malalim ang paghinga, parang nilulunok ang katotohanan upang walang kahit isang salita ang makawala. Sumigaw muli si Goku. Vegeta, ano ang ginawa mo? Kausapin mo ako. Sa wakas, iminulat ni Vegeta ang kanyang mga mata at nagsalita, mahina ngunit mabigat, mas mabigat pa sa lahat ng sakit sa mundo. Ibinigay ko sa iyo ang lahat, Kakarot, lahat. Nayanig si Goku, puno ng takot at gulat. Pero bakit? Ano ang balak mong gawin? Vegeta, pakiusap, sabihin mo ng totoo. Tumingin si Vegeta sa kamay na nagbigay ng enerhiya, parang tinitingnan ang isang bagay na tuluyan na niyang iniwan. Makinig ka, Kakarot, hindi ko na kailangan ang kapangyarihang iyon. At ngayon, ako naman ang magdadala ng dapat kong pasanin. Humakbang si Goku palapit, nanginginig ang boses. Huwag, Vegeta, huwag mong gawin ito.
Pakiusap, huwag mong sabihin na ikaw ay. Naputol siya ng isang matalim ngunit malungkot na tingin. Ang tingin ng isang hari na alam na ang wakas ng kanyang laban. Tapos na, Kakarot. Ang nilalang na iyon, babawi ng lakas sa loob lamang ng ilang sandali. May dalawa pa siyang kaluluwa sa loob niya, at wala na tayong kapangyarihan para tapusin ito ngayon. Bahagya niyang ibinaba ang ulo. Wala nang ibang paraan, sisiguraduhin kung mawawala siya, kasama ako. Sa unang pagkakataon, nang inig ang boses ni Goku. Vegeta, lalaban tayo ng magkasama. Palagi tayong magkasama. Ngumiti si Vegeta, unang beses mula nang magsimula ang digmaan. Isang maliit na ngiti, malungkot ngunit matatag. Hindi na natin kakampi ang oras, Kakarot. At ngayon, dala mo na ang kapangyarihan ng ama ni Zeno. Ikaw na ang magpapatuloy ng landas. Ikaw ang magliligtas sa lahat. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ni Goku, isang mabigat na haplos, puno ng pamamaalam. Gusto kong mangako ka sa akin, Kakarot. Alagaan mo ang lahat. Alagaan mo ang buong universo. Pero bago iyon, alagaan mo sila. Alagaan mo si Bulak, parehas ko siya, matigas ang ulo, malakas, pero mas mabuti ang puso kaysa sa ipinapakita ko. Huwag mong hayaang isipin niyang umalis ako ng walang dahilan. Ipiniit niya ang kanyang mga mata, parang pinipigilan ang luhang muntik ng tumulo. At si Bulma, sabihin mo sa kanya, sinubukan kong maging lalaking karapat-dapat sa kanya, hanggang sa huli. Nanginig ang boses ni Goku. Vegeta, pakiusap, huwag mong gawin ito. Makakahanap tayo ng ibang paraan. Ngunit ngumiti si Vegeta. Ang ngiting iyon, kilalang kilala ni Goku. Ang ngiting lumalabas lamang kapag tuluyan na ang kanyang pasya. Wala ng oras, Kakarot. Ito na ang huli kong laban. Pakiusap, huwag mong hayaang mawala ng saysay ang aking kamatayan. Tumayo si Vegeta. Mabigat ang kanyang mga hakbang, ngunit matatag, parang ang mismong lupa ay umatras sa tindi ng kanyang determinasyon. Naguluhan ang lahat sa gulat. Isasakripisyo ba ni Vegeta ang sarili niya? Sumigaw si Goku mula sa likuran. Vegeta! Ngunit ang kanyang boses ay tila nagmumula na sa ibang mundo. Hindi na lumingon si Vegeta. Itinaas niya ang kanyang kamay, isang simpleng galaw ng pamamaalam. Isang hudyat ng wakas. Isang kilos ng mandirigmang alam na dumating na ang kanyang oras. Huminto siya sa gitna ng larangan. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo patungo sa langit. Sina Bulma at Bula naman, nakatanaw mula sa malayo. Nanginginig ang kanilang mga katawan, walang tigil ang pag-agos ng luha. Tiningnan sila ni Vegeta, isang tingin na puno ng pagmamahal, lungkot, at pagtanggap. Pagkatapos ay nagsalita siya, malakas ngunit may basag sa kanyang damdamin. Patawarin ninyo ako, pero ngayon ko naunawaan ang tunay na kahulugan ng sakripisyo. Ang kapangyarihan, hindi na iyon ang dahilan ng aking pakikipaglaban. Lumalaban ako, para sa mga mahal ko. Humarap siya muli sa Grand Priest, na unti-unting tumatayo, hinihingal, ngunit nagbabalik ang lakas, kumikislap sa kanyang mga mata. Sa isang iglap, sumugod si Vegeta sa bilis na hindi masukat, itinapon ang Grand Priest na parang basag na manika. Dahan-dahan siyang lumapit. Ako na ang tatapos sayo. Hinawakan niya ang dibdib ng Grand Priest, at bigla silang bumulusok sa kalangitan, pataas ng pataas. Nanginginig ang hangin sa kanilang paligid. Uminit ang kapaligiran. Lumobo ang enerhiya. Ang mga pagsabog ay nabuo sa paligid ng katawan ni Vegeta, parang isang bagong silang na araw. At sa sandaling iyon, naunawaan ng Grand Priest ang katotohanan. Nagsimula siyang sumigaw, parang isang halimaw na nakakulong at wala nang matatakbuhan. At pagkatapos, sumabog ang liwanag. Isang dalisay na liwanag. Malinaw. Banal. Isang liwanag na parang ngiti ng isang bata. Isang huling sandali ng kapayapaan. Ang liwanag na iyon, hindi pagkawasak. Ito ay sakripisyo. Lahat ay tumingala sa langit, may mga luha sa kanilang mga mata. Maging si Zeno ay nanginginig habang mahigpit na hawak ang palawit. Si Goku ay napaluhod, ang kanyang mga mata ay puno ng luha habang mahina niyang sinabi. Hindi mawawala ng saysay ang sakripisyo mo, Vegeta, gagawin ko ang imposible para sayo. Para sa pamilya mo, para kay Zeno at sa kanyang mga magulang, para kay Goten, para sa lahat.
Bigla, ang sumabog na liwanag sa kalangitan ay muling nagtipon. At muling nagpakita ang Grand Priest, ngunit ngayon, iisang katawan na lamang, iisa na lang ang natitirang kaluluwa. Ang anyo niya ay purong galit. Isang halimaw na binuo ng puot. Direkta niyang tinitigan si Goku. Isinusumpa kita, winasak niyo ang aking ikalawang kaluluwa. Ngunit may isa pa akong natitira, isa na lang. At gagamitin ko ito para tapusin ka. Gagawin kong ang kamatayan mo ay isang paghihirap na lampas sa imahinasyon. Hindi gumalaw si Goku. Humakbang siya pasulong. Ang enerhiya ay umangat mula sa kanya, walang hanggan. Parang ang buong kalangitan ay humihinga kasabay niya. Si Zeno ay napahigpit ng hawak sa palawit, halos mabulunan sa kanyang luha. Goku, pasensya na. Lumingon si Goku sa kanya, bahagyang ngumiti, ngunit ang kanyang mga mata ay naglalagablab na parang apoy. Pagkatapos ay humarap siya sa Grand Priest at nagsalita, puno ng galit. Ipinapangako ko, hindi mo na makikita ang susunod na bukang liwayway. Ang sigaw ni Goku ay yumanig sa kalangitan. Hindi sigaw ng sakit, kundi sigaw ng galit at matinding determinasyon. Ang mga natitirang lakas mula sa sakripisyo ni Vegeta ay umago sa kanyang loob. Sumabog ang kapangyarihan, walang pagpipigil. Lumawak ang liwanag, nilamon ang buong kalawakan. At nang ito'y mawala, nakatayo si Goku sa isang anyong hindi pa kailanman nakita ng sinuman. Isang mas pinasiksik na ningning, parang buhay na ginto, humihinga ng purong determinasyon. Samantala, ang Grand Priest ay nagliliyab sa galit, itinutulak ng iisang layunin, wasakin ang lahat. Kadiliman sa rurok ng kawalan ng pag-asa. Liwanag sa sukdulan ng paninindigan. At ngayon, magsisimula na ang huling sagupaan. Dito na nagtatapos ang part 10. Subscribe na para sa kasunod nito. Salamat.